Siyempre, kasama ko ni yung husband ko, nandun busy siya sa online niya. Hinihintay ko. Tapos ako ay galing dito. Pakita ko sa inyo ang situation ng vaccination. From there, look at the pila sa food walk dun sa third floor. At dito naman ay siyempre yung inopen namin kaninang umaga na Plantorama. Ayan. Ayan sila. Ito yung inopen namin kanina na Plantorama Exhibition and Sale. Ayan, tapos ito ngayon ang situation dito sa Island City Mall. Marami pong nagpabakuna. Tingnan nyo naman sa taas. Nandun sila sa top. Ayan, yun pala ang pila from there. Ayun, tapos pag ganon. Tapos yung matatapos, pababa doon. Ganon. Ayan, ang dami. Today's vaccination date is November 29. At ayan, meron silang hinahabol na count para mapuksa na natin ang COVID at ma-normalize na ang takbo ng buhay natin dito sa Philippines. Pero yun nga lang, meron tayong balita about Omicron. Pero anyway, maingat naman yung mga namamahala dito sa Bohol. Marunong naman silang mag-implement ng kanilang mga protocols para sa pag-ingat sa amin dito sa mga constituents. Ang dami oh. Ayun. Ayan, dami. Dami ah. Ayan ah, akyat yung mga yan. Papunta yata sila. Ayan. Kita nyo naman sa may kilid ng National Bookstore dito sa Island City Mall ito guys, sa Tagbilaran City. Ayan. Busy. Ayan. Bumalik kami dito kasi galing kaming bumili ng dog food sa Dao. Hindi ko na kinunan ng video yun guys. Anyway, pag bibili ng dog food ay syempre pupunta ka lang doon and then bayaran mo, isakay mo sa pick up. Ayun, yun ang eksena kanina. Nandito tayo guys, oh. At busy naman ito. Tingnan nyo siya. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Busy siya guys, hindi ako pinapansin. Ayan, ang dami, oh. Dito sa Bandarita. Sa third floor. Sa third floor, tapos bababa sila doon. Ganon. Ang dami. Wow. Akyat ako ha, tapos papunta ako doon ha. So, hintayin mo ako dito ha. Okay? Tignan natin sila doon. Update ko kayo guys kung ano ang itsura ng mga nagpapabakuna dito. And then, what time is it? Anong oras dyan? 5:44. 5:44 na guys. Hala, my God. 5:44 na, magsi-6 na. Ay, ano na, takip silim na. Punta natin sila. Look at them. Yan, akit tayo dito ha. I will show you guys. Yan ha, in-update ko kayo ng vaccination namin dito sa Tagbilaran City. Okay, ikot lang ako. I will just show you. Here. Maglakad lang tayo. Patay mali siya na walang tao para di tayo mahiya. Tinitignan nila ako. Ang daming tao. Oh, bisirat. Kasi kaninong umaga pa to. Pero hindi ko nakunan kasi guys, busy ako kaninong umaga. Dahil invited ako sa cutting of ribbon doon sa Plantorama. Wow. Wow. Gabiin na, wala pa, mahuman. Ayan.
My God, ganyan pala itsura dito. Look at them. Ayun, dami. Daming pila guys. Ikutin natin tong mall. Ito yung vaccination Day, November 29, 2021. At ang daming nakapila. Ina-update ko lang kayo guys, ha? Okay, anyway, nakita nyo ang daming pila hanggang dun sa dulo. At patay mali siya, wala akong nakikita. Basta't kunwari wala akong nakikita para di ako mahiya. Alam nyo guys, pag gano'n na tinitignan ako, nahihiya ako. Pero syempre, ganun talaga ang vlogger, kailangan matibay, no? Ayan, hanggang doon sa dulo. Ganyan. Ang dami pang walang vaccination. See that? Oh my good Lord. Oh. Hanggang dun sa dulo guys. And then, parang bababa pa yata. Teka, tignan natin. Ang haba, ang dami, my God. Ayan, dami. See this? Oh. Dito sa dulo. So, dito sa dulo, puno rin ng tao. Ayun, doon pala. Okay? Puno rin dyan ng tao, doon ang processing. Yung, katulad nung ginawa namin ng step 1, step 2, step 3, and then, yung pagbakuna. Ayun. Ayan, pero ang dami pang mga pila. O, sige, tulungan nyo na akong magbilang kung ilan yan sila. Ang dami, no? Ang maka-estimate kung ilan ang tao dito ay pipremyuhan ko ng isang pisong duling. Okay? Ang dami, grabe, sobra. Wow! Vaccination day talaga, feel na feel mo. Crowded talaga ang Ayala City Mall. Mapuksa na namin ang COVID-19 ngayon kasi lahat nagpabakuna na guys. Everybody is here to fight the COVID. Kanina, doon tayo nagdaan sa kabila. Diyan. Ngayon, umikot lang tayo. Okay? Umikot lang tayo. Ayan. At huwag mong tignan yung mga mukha ng tao para di ka mahiya. Ha? Ikaw na vlogger ka, pakialamera. Okay. Huwag mong tignan sila. Okay, diretso lang. Diretso ka lang para di ka mahiya. Diretso ka lang. Sinong sinasabihan kaya? Ayan. A lot of people. So, nakita na. Nakita na natin, no? Dami, no? Oh my God! Super dami. Oh, doon tayo nagdaan kanina. Then umikot lang tayo. Ayan na guys. So dito na ako bababa. Doon ako umakyat kanina sa kabilang sa hagdan. Doon tayo umakyat kanina. Umikot lang tayo. Inikot natin ang buong mall kung saan nakapila yung mga nagpapabakuna. At ayun pa rin yung asawa ko, oh. Nakita mo yun? Nandun siya, oh. Nandun. So, let's go na guys. Ngayon ay nakita nyo. Grabe, ang galing Dati-dati, naririnig mo. Natatakot ang lahat na magpabakuna. At dito naman,
Ito yung binuksan namin kanina umaga, grand opening ng Plantorama. Nakasama namin si Mayor Baba at saka si First Lady at saka yung executive assistant niya na si Ma'am Ann Piquero D. Yon, kaibigan ko rin yon. At eto, bumalik na tayo dito. Woo! Ngayon guys, nandito na tayo, bumalik ako. Pinagpawisan ako, yung pag-ikot ko doon. Yung pagpakita ko sa inyo kung ilan yung nagpapabakuna. Ako, pinagpawisan ako, grabe. Alam nyo guys, doon ako bumili dahil ang mga tao ngayon ay aware na sila. Aware na sila na ang COVID-19 ay kailangan puksain sa COVID-19 ay sa vaccine. Yeah, kaya sila nagpa-vaccinate. Kaya ayan, masaya dahil super believe ako sa mga Boholanos, masunurin talaga, walang kumbaga kung ano yung sinasabi ng government namin, karamihan sa amin ay sumusunod talaga, kaya walang nalilito dito. Yan. Biro mo yan, pang-apat kami in the whole nationwide of Philippines, pang-apat kami sa pinakamarami ang nabakunahan talaga. So, magpaalam na ako guys, ayun, in-update ko kayo ng vaccination day, November 29, 2021. Ayan, busy lahat ang buong vaccination sites in the Philippines today. Ano yan, good for 3 days, so 29, 30, and then 1, December 1, hanggang December 1. Okay? So, magpaalam na ako. Bye-bye. See you again next time, guys. See you again next time. Ayun, ipinasyal ko kayo paikot. Ako'y napagod. Hindi, okay lang yun para exercise, no? Okay, bye-bye. See you again on the next video. I love you guys.